Ang putserong gagawin po natin ito ay kapareho din ng putserong ginagawa natin everyday. Kaya lang po, special siya sapagkat yung tatlong main ingredients ay nandiyan po, yung baka, manok, at saka po yung baboy. Ito pong recipe ito, mas popular po nung araw sa Sasmuan. Kasi po yung isang, meron po kasi silang libro doon na naging bestseller, ang pangalan po ay Ketang Milabas. Kaya ginawa po nila ito, Putsero Ketang Milabas or Putsero ng Pasko. Mga ingredients po natin, meron tayo siyempre, meron tayong baka, manok, at saka baboy. Patatas, saging saba, beans, repolyo, pechay, sibuyas, kamatis, chorizo de Bilbao, garbanzos, tomato paste. Gagamit din po tayo ng bell pepper, green at saka red, kasi po Christmas, di ba? Yun naman po ating karne, yung baboy, yung baka, at saka yung manok. Ipakulo na po natin para malambot naman po siya. Hindi tayo magtatagal sa ating pagluluto. Maaari pong pakulo ninyo, maaari namang hindi naman, kung hindi kayo nagmamadali. I-brown muna natin po ang ating patatas at saging saba. Slightly brown lang po. Ngayon po, magigisa na tayo ng bawang. Lalagay ko na po yung ating sibuyas. Yung ating kamatis. Ang ating talyasi po ay dinala dito na mga Indo-China long before we were discovered by Magellan po. So mga 1521 din po ito, pero nauna po siyang dumating dito sa Pilipinas. Kung gagamit po tayo ngayon ng atsuete, lagyan na natin ng atsuete. Pero ang gagamitin po natin ay ang tomato paste po. Lalagay na po ako. Pampakulay na lang naman po ito eh. Lalagay ko na po ang ating pinakulo kong baka. Pinakulo ko po yung baka para hanggang lumambot lang siya. Slightly lang naman ang pagkalambot, hindi masyado. Tsaka yung aking pork. Lagyan kong konting broth. Yung chicken. Dahan-dahan lang po kasi medyo malambot na yung kanin natin. Maglalagay po tayo ng asin. Tsaka pepper. Yung iba po, sausage ang dinalagay. Pero mas maganda po, yung original talaga, chorizo de Bilbao. Yan, kumukulo na po siya. Maaari na nating ilagay ang ating patatas. Yung ating beans. Matagal po kasing maluto ito, yung matigas. Ilalagay ko naman yung ating saging, no? Saba. At ang ating pechay. Tara, ni panantabe, pasigna. Yung ating garbanzos. Kapampangan, Makambalan, Sinukwan Festival. Yung ating repolyo. Lahat ng gulay natin po ilalagay na natin. Sabay-sabay na. Naka-steam lang po yung gulay pag ganyan. Bell pepper. Sa Kapampangan po, larang paluklok ang tawag dito. Ito po, magpa-plating na tayo.
Maglalagay muna ako ng karne, tsaka gulay, yung chicken. Ay ni po, luto na yung putserong Pasko. Kinsas mampu, aw Sunday ni putsero ketang milabas. Takman niya po. Sinukwaning pundok kalaya, karinan keni Pampanga, misal paking kayapan na, walaga ka ring sekupan na, ipanyat sa alika, titiplat, isan metun, alika, yape, tara ni panantape, pasignahangan kulturang Kapampangan. Pagkambalan, Sinukwan Festival, Lukuda Kapayaban, Sisibul. Pagkambalan, Sinukwan Festival, Timbalen Kapampangan. Pagkambalan, Sinukwan Festival, Lukuda Kapayaban, Sisibul. Pagkambalan, Sinukwan Festival, Timbalen Kapampangan. Okay, so ngayon, nandito na po tayo ngayon sa pagbibigay ng Certificate of Participations sa lahat ng sumali sa Kurang-Kurangan Kapaskuhan 2023. So ngayon po, tinatawagan po natin, kasama po ang mga sa Sinukwan Festival Committee at sula pa po. Sir Erwin, pwede tapo makiabe ni pong stage. Ang po po rin kakatamo pong judges. Ding judges siguro kayo nalang, pwede, wata na mo po awarding na po. So, relax na pa po kayo na po. Ausan niya po Attorney Noy Santiago at suya po. Okay, Sir Erwin, kanita na po, tinatawagan po natin the Foundation for Lingap Kapampangan Incorporated and the Kusinero at Kusinerang Kapampangan present the Certificate of Recognition to Municipality of Candaba for participating in the Kurang-Kurangan Kapaskuhan 2023, an intertown cooking competition, senior high school and college category. During the 2023 Sinukwan Festival celebration, given this 5th day of December 2023 at Robinson's Star Mill City of San Fernando, Pampanga,
Philippines, signed by yours truly, Ray Arsiga, the President of Kusinera Kapampangan, Ma'am Sonia Soto, the Hermana Mayor, and Ching Lilian Borromeo, founder of Kusinerang Kapampangan. Ito po ang certificate, Municipality of Candaba. Kindly receive na lang po. The Tourism Officer, Ma'am Jennifer Grupo. Teacher Coach, Sir Rainiel S. Bondok. And also, Certificate of Participation to Don Honorio Ventura State University, Candaba Campus. Dakal pong salamat. Okay, so forward pang bagya. Ilumeleta po ang ating Lilian. Po. Pagpasensya tane po, uling marakalta mo po, manikalya po yating Lilian. Po. Uling 38 years old ne po yating Lilian. Next po, Municipality of Magalang. Municipality of Magalang, their Tourism Officer, Mr. Ryan M. Miranda. Teacher Coach, Ma'am Elaine Salvador. Pampanga Agricultural State University. And also, Certificate of Recognition to Sir Ryan M. Miranda, Tourism Officer, Municipality of Magalang, for organizing a culinary contest in their locality and supporting the Kurang-Kurangan Advocacy, a culinary event competition. Dakal po salamat, sir. Mag-ready na po, Municipality of Santa Ana. Municipality of Santa Ana. Our Tourism Officer, Ma'am Caroline Marie David. Teacher Coach, Ma'am Angelica P. Sunga. Certificate Participation, Holy Cross College. Next po, mag-ready ang Municipality of Santo Tomas. Municipality of Santo Tomas. The school is Don Honorio Ventura State University, Santo Tomas Campus. Teacher Coach, Ma'am Ria M. Usman. Teacher Coach, Sir Glenn Brian L. Laksa. Next, number 5, Municipality of Sasmuan. Municipality of Sasmuan, Santo Tomas High School,
Tourism Officer, Sir Jason M. Salenga. Teacher Coach, Sir Franz F. Aniwalas. Next, Municipality of Masantol. Municipality of Masantol. Malauli High School. Teacher Coach, Ma'am Brenda T. Lakap. Tourism Officer, Ma'am Iris Bonifacio. School, Masantol High School. Next po, Municipality of Guagua. Municipality of Guagua. Tourism Officer, Ma'am Ilona G. Bansil. Teacher Coach, Ma'am Agnes D. Palacol. And school is Betis National High School. Be ready, Municipality of Bacolor. Municipality of Bacolor. Tourism Officer, Sir Voltaire G. San Pedro. Teacher Coach, Sir Mike Hyson M. David. School, Don Honorio Ventura State University, Bacolor Campus. Next po, be ready, Municipality of Macabebe. Next, Municipality of Macabebe. Tourism Officer, Ma'am Catherine B. Flores. Teacher Coach, Ma'am Andrea Y. Sula. And the school is St. Nicholas Academy, CCEI. Next po, Municipality of Minalin. Next po, Sir, Municipality of Minalin. Tourism Officer, Architect Romel Z. Tubig Jr. School is Santa Maria National High School. And Ma'am Ria M. Usman, Teacher Coach. Be ready, Municipality of Mexico. Certificate of Recognition given to Municipality of Mexico.
Sir Michael G. Castañeda, the Tourism Officer. Teacher Coach, Sir Erickson E. David. And the school is Mexico National High School. Bakal pong salamat. Be ready, Municipality of Porac. Municipality of Porac. Tourism Officer, Ma'am Jen Marmila. Teacher Coach, Ma'am Ina Renette S. Amio. And the school is Pulong Santol High School. Be ready, City of San Fernando. Minsan pa kung kaya pa na kakarinsek mo pa na ipagdat sa itipla. City Government of San Fernando. Tourism Officer, Ma'am Maria Lourdes Carmela J. Ching Pangilinan. Teacher Coach, Ma'am Vienna S. Austria. And the school is Pampanga High School. Be ready, Mabalacat City. Yung certificate po natin para sa city or municipality, makibigay na lang po kay mayor o kaya sa tourism officer. Certificate of recognition to City Government of Mabalacat. Arwin Paul Linga, Tourism Officer. Sir Edwin G. Tiki, Teacher Coach, Mabalacat Techbox Senior High School. Sinapaling pundok kalaya, dari ng Kenny Pampanga, minsan pa kung kaya pa na kakarinsek mo pa na ipagdat sa ititiplat. Isang neto Iyate para ipanagtabi asignahan kurang Ngayon po, Certificate of Appreciation to Ma'am Janisa Pauline C. Sikat, the LGU Mayor's Office, Mabalacat City. We also award the Certificate of Recognition to Reverend Father Norman G. Bitug, Parish Priest of Holy Family Parish, Colgante, Apalit, Pampanga, for organizing a culinary contest in their locality and supporting the Kurang-Kurangan advocacy. Okay, Sir Rick? Sinapaling pundok kalaya, dari ng Kenny Pampanga, minsan pa kung kaya pa na kakarinsek. This time, Ausa Milari po, Rempong participants, table number 1 from Municipality of Mexico. Isang neto Iyate para ipanagtabi asignahan kurang kapampangan Sipon Festival Tukulat ng Payaman Sisibol Pagkamalan Sipon Festival
Municipality of Santa Ana. At meron pa po iba't keng munisipyo ning munisipalidad ning Mexico. Waling pundo palaya Dari ng Kenny Pampanga Nisalpaking kayapan na Nakakarinsek mo pa na Ipag at sa Ika Ititlat Isang Table number 1, Ma'am Marina Padilla and Estelita Manalo from Mexico. Santa Ana, Emeline Miranda and Jessame Kiambao. And Ana Marie Malihan and Marlene Rivera. kurang kapampangan Ngayon naman po. Okay. So this time po, Sir Rick. Sir Rick. Waling pundo palaya Dari ng Kenny Pampanga Nisalpaking kayapan na Nakakarinsek mo pa na Ipagad sa Ika Itiplat Isan netu Ika Yape Para lipan ang tabi Ngayon po para po mabigyan po natin ng Certificate of Recognition and also gift packs coming from Fresh Options, NutriAsia, and Jolly. So tinatawagan po natin si Sir Mark C. Medina, Eurobake, and Lola Norse. Ang mitaya po is Sir Mark Medina. Sir Mark. And also, syempre, yung San Nicolas Sinukwan, San Nicolas Sinukwan. Sinukwan cookies. Sa Milari po rin, Team Canlas. Palakpakan tala po rin kaya katang judges. Naging mahirap ang kanilang pagja-judge at the same time, nabusog sa mga niluto po natin. Tinatawagan po natin Team Canlas, sir, ma'am.
Our fourth judge, Sir Jaime Jobs Bolo. Maraming salamat, sir. Huwag na rin po aalis ang ating mga judges dahil po i-award na po yung mga winners. Our fifth judge, Sir Robbie Tantingco. Yung mga judges po natin, stay na po rito na ho. Abiyabeta na po. Kay Sir Robbie Tantingco. Our sixth judge, Chef J.R. Royal. Pasensya na sa mga judges dahil uuwi po tayo. Di po namin alam paano nyo madadala ang mga giveaways coming from Sinukwan Festival. Chef J.R. Royal, maraming salamat, Chef. From farm to table. Panoorin po natin ang show po ni Chef J.R. Royal. And our seventh judge is Sir Joseph Reyes. Maraming salamat, sir. Karingan Kenny Pampanga, Misal Paking Kayapan na, Kakarin Sekupan na, Ipagnat sa Okay. And also later po, teacher coaches, meron din pong binigay ang fresh option ng 1,000 gift check. Pwede nyo pong bilhin po ng meat products from Fresh Options sa mga team coaches po natin. No po? Okay, picture. Okay, so awarding na. Start po natin sa Panara Making Contest. Wala po bang music na pangpakaba? Okay. The Panara Making Contest, third place. Tatanggap po ng bronze trophy from Sinukwan Festival. Ang Sinukwan Festival third place. Pakidala na po dito sa taas. And also the Talyasi Trophy. Pakihawak po yung sa Talyasi. Tapos takap na po, yung makadikit po yan. With a score of 69.29. Ready? Our winner, third place, is table number 1. Ma'am Marina Padilla and Estelita Manalo from Mexico. Sir, ito po yung certificate.
Second place from table number 3. From Municipality of Mexico, Ana Marie Malian and Marlene Rivera. And of course, the winner, the first place winner is from Municipality of Santa Ana. Ma'am Emeline Miranda and Jessamay Kiambao. Cash prizes. Punta lang po sa likod na po, cash prizes. Again, mamaya po ang mga teacher coaches, tatanggapin po nila yung cash prizes, either consolation prizes or third, second, and first. At saka po yung 1,000 doon po sa teacher coaches po, sa 14 participants for the gift check from Fresh Options. Certificate of Recognition being awarded as third place in Kurang-Kurangan Kapaskuhan 2023 an Intertown Cooking Competition. Our third place winner from the municipality with the average 91.43%. Municipality of Santa Ana, Holy Cross College. Congratulations! At ang Sinukwan Trophy po, ibibigay po sa office po ng Municipality of Santa Ana. Ang talyasi, papupunta po sa school. Ito pong Sinukwan Trophy, mira siya po kay munisipyo. Itang talyasi trophy, kanya pong eskwela. Na po. Second place garnered the average of 92.30. 92.30 from the municipality of Dakal po salamat ka rin po katang sponsors and judges, Sinukwan Festival Committee, headed by Ma'am Sonia P. Soto. Second place winner from Municipality of Magalang, Pampanga State Agriculture University. At syempre po, lahat po kayo, pagkatapos po ng event po natin ito, gagawa po tayo ng schedule. Magsushooting po tayo kasama ni Atching Lilian para po maipalabas sa show po ni Atching Lilian. Mag-guest mo po, karen show na po ng Atching Lilian. Iluluto po ninyo ang inyong recipe. Kaya lahat po panalo dito. The winning recipe. Okay, so ngayon po,
our first place winner, the grand winner with the average of 95%. So muli po nagpapasalamat po tayo sa mga lahat ng participants, 14 towns, LGUs from the mayors, from the tourism officers, teacher, coaches, principals, school, and of course, the students. To our judges, from the Sinukuan Festival people and Kusinerang Kapampangan, CLTV, Robinson Star Mills, and to our dear sponsors. So our first place, the grand winner, is from Municipality of Bacolor, Don Honorio Ventura State University, Bacolor Campus, 95%. Dakal salamat. Ulitan ko mo po. Ing Sinukuan Trophy, mira siya po king Office of the Mayor. Ing Impuntalyasi Trophy, mira siya po king Eskwela. Dakal salamat king kayungan pong pamanagon, pamakiabe, at sa tao po, gambulan tayo, ing kulturang Kapampangan, ing kurang-kurangan, ang tabayanan tayo po, den pong eganagana, schedule tamo para po king shooting with Aching Lilian. Dakal pong salamat at ngayon po, agkatan milangan po ring eganaganan participants. Let's have our grand photo opportunity. All participants, tourism officers, teacher, coaches, please come up on stage, please. Participants, please. Makiabe tangan po. Teacher, coaches, gana po, makiabe po. Minalin, Porac, San Fernando, Sasmuan, Santa Ana, Santo Tomas. Minalin, Porac, San Fernando, Sasmuan, Bacolor, Candaba, Guagua, Mabalacat, Macabebe, Magalang, Masantol, Mexico. Tara po, manikta po nga keng stage. May ka-pic photo opportunity. May ka-picture taking tamo po, Kenny. Gana po, please. Congratulations to all. Manyaman langan po din kaya katamong niluto. Dakal salamat king kaya kayo pamakiabe. At pasibayo, may ginanan po matagumpe ing kurang-kurangan 2023. Again po, teacher, coaches, at ito pong winning teams receive the